Ayun mga kapargisan, magandang hapon sa atin lahat. At dito sa loob tapos na, di ko na binidyoan. Kasi yung GoPro ko, lahat ng battery, lobat. At sinacharge ko. Bali gamitin ko yung cellphone ko, yan si Ami. At linis na dito. Nag-uugas si Ami. Naglaba ako. Kasi yung higaan namin, may mga alikabok yun. Kaya nilaban ko na muna. Susunod naman natin yung tindahan. Bali ito yung mga dala namin, mamaya liligpitin yan. Higaan namin, minap na, minap. Oo. Yan. Yung tindahan naman yung sunod na i-clearing natin. Binuksan ko na kanina. Hindi ko na nabidyohan. Daming dumi. Daming kalat oh. May mga sapot na. Grabe. Para bukas pag matapos ko to ngayon, bukas may laman na to. Right. Linis tayo. Muna. May mga soft drinks pang tira, yung mga display. Marami din matimulis yung mga labas ko muna itong mga para tuloy-tuloy ang ating para bukas may laman na yan kung bago yung muna tinigram tinda naman ako bulan biglang may ahas. Magamit ko nila nini sa yung milk tea. Gamit nila to sa milk tea. Balak nga namin na bilhin na lang to sa kanila. Tapos kami na lang magtinda dito.
Ini. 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 Pak, kita kan. Kita sudah. Yan mga sinulugan namin ito ng amit. Simula pa lang kami. Family gusto. Hulog mga hulugan yan. Ano lang naman yan? 50. Pero mas maganda naman sa pag-ibig. Sudah araw-araw. Kasi makita yung isang problem, makita mo tayo. Sudah hindi lang tayo magkukuha naman. Kasi wala kami ng tinda. Ang tuunan namin. Ito ko. Nakapala ko namin. Dito kami dito.
Yung remote.
Lapit na matapos. Yan. Tapos tayo maglinis dito sa ano. Dito sa loob. Ito naman yung mga ipapasok na pwede pa. Yun nasan. Mabibili ba ito? Kalipat mo natin. Ayan, malinis na. Ayan. Puhunan na lang. Laman na lang kulang. Puhunan na lang kulang. Bukas, diskarte ko bukas tabo sa puhunan. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At abangan nyo bukas yung pag nakadiskarte ko na panalagay nito. Ayan po, maraming salamat sa lahat. Ayan, sana panoorin nyo yung vlog na wala pa tayo sa pabahay. Dito muna sa bahay yung mga gawa ko. Ayan, bye bye.